Welcome back again sa aming channel. Ngayong araw, may panibagong Korean dish na naman tayong gagawin. Siyempre, bago yan, may pakonting patrivia muna tayo. Alam nyo ba, guys, na ang dish na to ay very popular sa all over Korea, lalong-lalo na sa Chochun, a city of Gangwon province. Doon talaga nag-start tong dish na to. Na-made siya nung early 1960. So, ano nga ba tong dish na to? Ang tawag dito ay dakgalbi o galbi. Ducks mean chicken and galbi or kalbi means ribs. Pero wala siyang ribs dun sa dish. So, bakit ganun? Kasi back in the day, sabi dun sa na-research ko, dati daw is very expensive yung pork ribs. So, sa everyday na pork grilling, kaya yung restaurant nag-decide na lang na gumawa ng another dish na kasing lasa din ng pork ribs. At ito nga yun, yung dakgalbi. So, guys, alam nyo na. So, bago tayo mag-start is, papakilala ko muna yung mga kakailanganin nating ingredients. Chicken breast, cabbage, sweet potatoes, rice cake or tteokbokki, garlic, spring onion, white onion. So guys, gagawa tayo ng sauce. Ito yung mga kailangan natin para sa gagawin nating sauce. So, need natin ng 3 teaspoon of soy sauce, 2 teaspoon of Korean chili paste, 1 teaspoon of chili flakes, 1 teaspoon of sugar, 2 teaspoon of honey, garlic, black pepper, and 1 teaspoon of curry powder. So, mimix lang natin. Pag na-mix nyo na, ilagay nyo yung chicken. Okay na. Kung nahalo nyo ng mabuti at nalagyan na lahat ng chicken. Ayan. Okay na yan. Usually talaga minamarinate to ng 30 minutes or higit 1 hour or 2 hours. Depende yon. Pero kasi pag matagal yung marinate, mas masarap siya or mas malasa. So guys, ayan na. Tapos na yun ang chicken natin. Marinated chicken. So,
So, start na natin lutuin siya. Guys, start na tayo magluto. Lulutuin na natin yung dakgalbi or galbi. So, open lang natin. Hinaan lang natin yung hapon. Lagyan lang tayo ng oil konti. Init-init na. Lagay na natin to. Marinated chicken. Sabay na natin yung sweet potato. Halu-haluin natin para hindi siya dumikit or masunog. Tapos sabay na natin yung tteokbokki. Lagyan lang natin ng konting water. Sorry. Pakuluin lang natin konti para maluto yung chicken saka yung sweet potato. One minute, 37 seconds later. Ayan guys, nakikita nyo na. Medyo malambot na yung chicken. So, sunod na natin yung
onion. Tsaka yung cabbage. Madali lang naman to guys, kulo-kulo-kulo lang to. Sobrang init. Pag ganito gagamitin nyo, pampaganda na yun ng mukha, may steam eh. Wow! Mukha ganun yung musok eh. Parang na rin kayo na-steam. Pero naamoy ko na siya, mabango. Naamoy mo ba? Tinanong na amoy mo ba? Tikman natin kung okay sa lasa. Ayos, sarap. Nasa inyo na kung gaano kaanghang ang gusto nyo. Kasi tayong ginawa ko medyo spicy talaga. Pero okay naman. Mga ilang na lang to. Minutes na lang to. Tapos na. Konting na lang sa sabaw. Yay! Finally! Kita nyo naman guys, oh. Luto na siya. So, pain na natin yung oy. What's na? I-plating natin para mas makita niyo yung itsura ng dish. So,
guys. Titingnan natin. Oops. Tadan! Ito na ang ating finished product ng dakgalbi. Siyempre, hindi mawawala ang pagbudbod. Pero hindi sesame seeds ngayon. Ang ibubudbud natin ay spring onion. Dapat daw may style. Parang nakaganon-ganon ka pa. Bubudbud na lang, may style pa. may nagturo lang sa akin dito. Pero ang hirap pala. So yan guys, dito na nagtatapos ang ating cooking time. Ang paggawa ng isa na namang Korean dish na dakgalbi or galbi. So guys, thank you again sa panonood and see you sa next vlog.